hapon na naman. 3 p.m. at kailangan na namin umalis. At nakabantay na naman ang aming happy pero bawal siyang sumama. At yun na nga, pupunta na naman kami ngayon sa aming pinagkakakitaan dito sa probinsya. Magpapandaw na naman kami ngayon ng bakla na may pang-ulam at pang-benta. Babiyahe na naman kami at dadaan sa iba't ibang barangay para makarating kami sa aming paroroonan. At nakarating na nga kami dito sa aming bayan. I love Anda. Ay, buti na lang mataas na ang tubig ng hapon. Ang hirap kasi magbiyahe ng madaling araw, madilim sa daan, at nakakatakot, char. By the way, andito na pala kami ngayon sa Rojas. At ang kasunod naman na barangay ng Rojas ay Awili. At pagkatapos ng barangay Awili, daraan naman kami sa mahiwagang tulay ng Sablig. Sabi nila marami na daw na aksidente sa tulay na yan. Scary pero nasa pag-iingat na lang din natin siguro. At ngayon malapit-lapit na rin kami sa aming patutunguhan. At ang daming nakabilad ng dahon ng silag sa gilid ng kalsada na ginagawang banig pag natuyo na. At ngayon, andito na tayo sa barangay Makalaang at madadaanan natin dito ang sementeryo ng Makalaang at Tori-Tori. At matapos na nga namin madaanan ng 4 na barangay, andito na nga kami at nalalapit na sa aming paroroonan. At tsadan! Andito na rin kami. At konting lakad na lang patungo sa aming yate. At ang daming mga batang nagsasaranggola dahil tuwing hapon mahangin na. At speaking of mahangin, siguradong ma-attitude ngayon ang dagat. Sa lakas ng hangin, halos nakikipagsabayan na rin ang alon. Pero syempre, push lang natin to dahil nasa dagat ang ating pinagkakakitaan. Yung nakikita nyo pala sa likuran namin, mga mangroves yan o bahawan na kung titignan mo sa malayo, parang dalawang isla na magkatapat. Ito na nga, ramdam na namin ang pagka-moody ng dagat at para kaming dumadaan sa lubak-lubak na kalsada. Pero push lang, ganyan talaga ang buhay, nagdadaan sa maraming pagsubok. At ito na nga, para na nga kaming dinuduyan ng alon, pero konting push na lang at nalalapit na rin kami sa aming baklad. At malapit na rin pala lumubog ang haring araw. Kaya kailangan namin magbandali bago kami abutan ng dilim pa uwi. Sa totoo lang, hindi rin talaga madali ang aming pakikipagsapalaran sa araw-araw or minsan every other day. Kandi sa klase 20-20, charot! At sa wakas, nakarating na rin kami. At muntik talaga kaming maabutan ng kawayan malayo naman sa aming ulo. At inumpisahan na nga ni Kasokoy ang paghihila ng mga lubid. Pagkatapos, ang mga net na ang susunod na itataas. Ang nalaki talaga ng mga alon na yun. Nahihirapan siya sa pagtataas kasi mabigat yung net. Tapos sabayan to ng malalaking alon. Paikot na itataas ang mga net hanggang sa mag-ipon-ipon ang mga isda sa dulo. Muntik pa talaga kaming iwan ng bangka namin dahil sa lakas ng alon naputol yung tali. Buti na lang nakita, kung hindi, goodbye Philippine Sea. See you Kapatagan dahil mananatili kami sa kadagatan. At ito na nga, unti-unti niya nang sinasalok ang mga isda punta sa bangka na muntik na kaming iwan. At buti na lang talaga mabait pa sa amin ang kapalaran. At ito na nga pala ang biyaya sa amin ng dagat. Hindi konti, hindi marami, pero sapat lang. Meron na kaming pang-ulam at pang-benta. Thank you Lord for another blessing for today. At ito na nga, nagtatakip silim na ang paligid. Pero hindi na masyadong maalon tulad kanina. At okay na rin ang kanyang mood. Samantalang si Haring Araw unti-unti nang lumulubog. At nababalutan na ng dilim ang kapaligiran. Pero kita pa rin ang ganda ng langit ang dahil sa sunset. Medyo natatakpan nga lang siya ng kapal ng ulap. At malapit-lapit na rin kami sa aming dadaungan. At tsadan, sa wakas, nakasurvive na naman kami sa maghapon. Thank you for watching!